Unboxing Lazada Omni model XFC 200 8 inches. Bali ayan, kaka-receive ko lang galing Lazada via Tugo Express. 1 week bago ko siya na-receive. Bali, ito Omni XFC 8 inches. Malaki siya. Ayan. Ganyan. Isang buong palad. Bali, yung laman niya, malaki rin. Ayan. Hindi ko na-expect na malaki talaga siya. Ayan. Ito. Bali, pagkakuha mo, hindi ka nag-assemble kasi naka-assemble na siya. Ayan. Ang ano lang is yung saksak, yung sa wiring niya. Hindi siya disaksak. Bali, ang wire niya tatlo. Isang live, isang neutral, at isang earth. Yan. Ito yung earth wire. At yung labasan ng hangin niya is nandito sa gilid. Ayan. Dito sa gilid. Bali, ito yung mismong harap niya. Tapos ito, pag ganun ang labas ng hangin. Dito yung mismong makina niya sa ibabaw. Ayan. Bali, yung wire niya 300 volts. So, pwede ilagay. Bali, update ko na lang kayo kapag naitakid ko na. Okay? Thank you and goodbye.